What's up? Hello guys, andito ako ngayon sa Bulag, West Bantay, Ilocos. Makikipalanin tayo guys kasi fiesta nila dito. At birthday din ngayon guys ang aking pamangkin na si Rafael, Paulo, Peria, Tagaban at ang kanyang firstborn son si Atienza, Tagaban. Sa Italy ngayon sila guys, kaya shout out and what's up dyan sa mga Aliano. Ayan guys, nagsimula na ang kantahan yung video. Okay, kaya makikipiyesta tayo ngayon guys dito sa on spot on location right here right now, Bantay, Ilocos. Ganda pa ng renovation. Mother!